Hello, assalamualaikum. Sasangar ng kanin ng lola. Ako malaki. Maliit yung kawali. Ilang yan. Lahat naman talaga magiging okay. Kasi may paraan. Yan. Yan ang sinangag ng lola. Mahilig ako kumain ng ganito. Tapos, lagyan natin yan ng toyo, silver swan. Kita nyo? Simpleng pagkain ng lola yan. Yan lang ang buhay-buhay na dito sa abroad. Ang ulam niya ng palaya. Ito lang magsangar ang lola. Kasimplihan lang. Pero masarap. Malasa kasi may sibuyas, may bawang. At siyempre, lagyan natin ito. Lutong probinsya, lutong baryo. Yung pagkain na sa tumana. Sarap kahit nito. May sibuyas, may bawang, laki-laki ng bawang. Halos hindi ko na iniwa. Pagkain sa tumana, sa mga palayan. Ganito lang, simple. Kasi dito lang din ako sa bundok. Kaya bundok, tumana, tugunan. Kulang lang dito tubig na yung malagasa, yung maagos na tubig sa may pulangi o di kaya sa mga lake, ganyan. Wala dito eh. Bundok na bato lang makikita ko dito. Yan. Tingin nyo. Masarap. Talagang masarap yan. Kasi wala pa niluto ang lola na hindi masarap. Lahat masarap. Napakain ko kaya ito sa mga tao dyan sa baba. Kain din kaya sila ng may ganito. May ganito. Yan. Silver swan. Saan kaya may dito? Makita. Talaga naman, Pilipinas. Ayun. Product of the Philippines. Kita nyo? Mag-abroad na rin yung mga silver swan. Liliparan dito. Nasa Oman yung toyo natin. I love my own. Yan ang sabi ko sa inyo. There's no place like my place. So ngayon guys, napahaba ang video sa pagsasangag na to. Sige na. I-end ko ang video na to. Babay na muna sa inyo. Kakain muna ako. Ingat-ingat tayo. Lahat tayo mag-iingat. Makasan mundo man tayo. Saan tayo sa ibang planeta. Ingat tayong lahat. So, sige na. Bye-bye na. Love you.